Yan na. Patapos na akong magluto. Sarap ng ulam. Anong oras na? Anong oras na? Mag-11 na. Morning pa. Ayan, good morning sa mapagpalang araw, maulan. Ano araw ngayon? Bibis? Yes. Pasensya na po, nakaupo ako sa... Okay lang. Kasi hindi ko makikita yung... Nakatingin dun. So, mapagpalang araw sa ating lahat at maraming salamat sa nanood kanina, nag-tune in sa aking live at sa mga nagpakulay at sa mga nag-silent viewers. Thank you po sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga sponsors. At thank you po at nandyan kayo laging nakasuporta sa amin. Yan. At yung vlog naman natin ngayon na gagawin ay magluluto ako ng ulam tanghalian. Grabe yung ulan. At yun ang pinakang advantage dito sa probinsya. Libre. Kinuha ko lang doon sa gilid ng kalsada. Ano yan? Magugulay ako. Tapos bumili ko ng isda, prito. Iprituhin ko yung isda. Paka prito, maggagata ako ng malunggay. Isasahog ko yung pritong isda. Para sa amin yung gulay, yung mga prito sa mga bata. Alright. Doon tayo sa labas magluluto para makatipid tayo doon sa gasol. Alright. Si Ami, anuin na. At may mga nagpa-practice dyan na pa-practice. Panlaban na yan para sa naga. Against the light. Yan. Kaya medyo... Simulan na natin. Medyo Kaya medyo... Nagbebenta naman tayo. Oo. Dahil mga nagpa-practice yan. Doon na tayo sa labas para maggatong. Ano na to? Yung dirty kitchen ko, dirty na talaga. Dirty na talaga. Hindi ko na nasikaso. Mga na tong mga panggatong ko talaga. Paubos na. Yung isda na nabili ko, siya? Isdang gala. 100 lang yung kilo. Bumili ko 2 kilo. Yung iba prito. Sa amin gulay na may lahok na prito. Yung gulay naman libre. Libre naman yung gulay natin. Habang inaasikaso namin yung gulay, ako na magpiprito na. Sana po tapusin yung vlog na to. Ito lang muna yung upload ko dito sa bahay. Grabe yung ulan. Kasi nagugulay din ako dito na. Kasi nandyan sila, si Bayaw nandyan. Para makatikim sila ng makatikim siya ng mga lutong probinsya. Kasi 1 linggo lang ata yan dito. Babalik na rin yan. Nagbakasyon lang. Tumutulo na.
Ay, sasmasit. Bawal sa amin ito, usok. Sabi niya sa akin, doon na lang ako sa loob magluto. Ako, dito lang ako sa labas. Kasi tinitipid ko yung gas. Dami naman pang gatong dito. Umaapoy na. Ugas muna ng kawali. Tapos magprito na ako dito. Alright. Ayan na. Lumiyab na yung aking binatong. Tapos kunin ko muna yung kawali dun sa loob. Pinugasan ko yan kasi bawal pa ako magbasa. Magbasa ng magbasa. Kasi niluto ko kahapon. Isda. Ito yung isda na binili ko. Dami niya. Kita ko sa inyo ng malapitan. 200 pesos lang siya. 200 pesos. Talim ah. Mga pandigma ako dito na kutsilyo. Tinatago ko to mga pang ano ko to. Pag tumutulong ako sa mga okasyon. Talim nito. Ginaganyan ko kasi yung isda para di mahirapan magbakbak, magtanggal ng laman yung anak ko. Kasi dito banda walang tinik yan. Talim nito. Yung mga magagandang kutsilyo nagsiwalaan. Ang kasal ni Bayaw. Tapos yung ibang prito alam na. May request mo si Bibi nito eh. Pinapaluto ako ng sweet and sour. May ketchup naman dyan. Hindi tayo ng malaking fish. Malaki. Na ano? Ito. May ketchup pa naman tayo, ba? Meron. Ito tayo, huwag mong dadagyan ito. Mamaya, bibili tayo ng battery niyan. Saka yung battery. Nagaling mo muna sa saksak. Ito, ito. Ay, ano? Pispisan mo son. Hindi mo, nakakawit ba gano'n? Yan pa talaga yung remote ng TV na yan. Yan na. At magprito na ako. Ito. Bali, pinainit muna yung kawali bago salang ng ating mga isda para hindi sila nadudurog pag prinito. Malunggay. Bayaw. Kakain ng nyug. Para sa gata. Grabe yung ulan. Maulan. May low pressure ata. Hindi ba na yung ano? Dirty kitchen. Unang naluto. May luto na tayong isa. Sakto pa uwi na yun yung anak ko. Kung gusto niya nang kumain.
Yan, tapos na akong magprito. Gagata naman ako. Tuloy-tuloy pa rin yung ulan dito. Tapos isasahog ko yung prito dito. Pure na gata. Diyan yan, pinitas namin yung ano, yung sanyog niyan sa harap. Yung nyog libre. Tapos yung malunggay libre. Yung isda lang yung binili. Yan. Talagang 200. Oh. Ito na yung gulay. May lubi-lubi na halo. Kaya malunggay. Pakukuluan ko lang muna to. Pakukuluin, lutuin ko yung gata. Tapos ilalagay yung malunggay. Yan, siya na lang na natin yung gulay. Yung malaki, lang naman itong maluto. Ang kalamangan sa probinsya. Basta madiskarte ka lang, yung magugutom. Makakaluto ka dito ng ulam na libre. May panggatong. Basta mo lang maarte. Pagkain. Kasi kung mata sa pagkain, hindi kumakain ng gulay. Mamaya lalagay ko na yung prito. Mayang prito, ma? Ah? Yang kinta ako agkukuha. Lubi-lubi pa. Hindi mo na yun. Ng ulam. Tapos may ano pa? May sili. Rapsa. Palaban na yan. Request to ni Ami. Lagay ko na yung prito. Ibabaw lang yan. Kasi luto naman na to.
Yung iba naman na prito, request ng aking anak. Sweet and sour daw. Yun naman yung request niya sa akin. Ganyan lang siya. Idiin-diin na lang to. Hanggang sa lumasa yung prito. Sahog pa lang talaga. Sahog pa lang, palaban na. Diba? Yan na. Patapos na akong magluto. Sarap ng ulam. Ayan. Tapos na. Tapos na tapon pa. Alright.